Hello guys! Welcome to my first ever video vlog. First of all, magpakilala po muna ako. Ako po si Seferino Caguiwa Salandanan Jr. Pinanganak sa Tarlac at lumaki sa Pangasinan. Bali ako ay pangatlo sa bunso sa 8 magkakapatid. Ang tatay ko ay Kapampangan at ang nanay ko ay Pangasinan. Kaya ako ay isang Pangasinan. Ako ay nagtatrabaho bilang isang ahente sa isang marketing company. Okay? Ano ba ang ini-expect sa aking video or vlog? Okay? Naisip ko kasi na i-share sa inyo ang konting kaalaman pwede sa language, sa halimbawa, translation, mga ganon. Sa pagluluto, may mga challenges, travel, kasama mga iba't ibang tourist or spot sa Pangasinan at delicacies. Pati na rin sa gitnang Luzon. At para na rin ma-share ang mga events and adventures in the future. Kaya po please, subscribe po kayo sa aking YouTube channel and click the subscribe button. Watch and subscribe. Thank you po and see you on my next video.